mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Pagpasensyahan nyo na po sana ang aking ibabahagi sa inyo. Isa kasi ito sa mga pinakamasakit na bagay na gagawin ko sa tanang buhay ko. Ayoko sanang gawin to. Kaso napuno na ako. Kung hindi ko naman ito ilalabas, baka ako naman yung sunod na mamatay dahil sa konsumisyon. Kaya muli, pasensya na po. Medyo mabigat ang mga saloobin ko. Itago niyo ako sa pangalang Emil. At ito, ang aking secret file. Tatlo kaming magkakapatid. At ako ang panganay. Lumaki kami sa poder ng mama namin na tumayong solo parent ng pagkatagal-tagal na panahon. Noong wala pa ang mga kapatid ko, nasaksihan ko ang pagsasama noon nila mama at papa. Hindi ko masabing maganda ang naging takbo ng relasyon nila. Dahil madalas, nakikita ko ang mama ko na umiiyak, nasasaktan, at namumura ng sarili kong papa. Ang palaging paliwanag sa akin ni mama, parte daw yun ng relasyon ng mag-asawa. Normal daw yun. Away mag-asawa. Hayaan ko na lang daw sila. Kasi pag lumaki raw ako, maiintindihan ko rin. Madalas, yun ang sinasabi niya sa akin. Pero DJ Rocky at DJ Jello, bakas pa rin sa mga mata niya. Araw-araw na hindi siya sumasang-ayon sa pag-uugali ni Papa. Noong unti-unting nagkaroon ako ng mga nakababatang kapatid, unti-unti ring nabawasan ang mga pag-aaway nila ni Mama at Papa. Pero, ito ay sa kadahilan ng halos bihira ko na ring makita si Papa na nasa bahay. Kumbaga, madalang na siya umuwi. Kapag umuwi naman, hindi rin gaanong maiwasan na magkaroon sila ni Mama ng mga away. Ewan ko ba sa kanila? Basta tuwing magkasama sila, parang naging normal na sa isipan ko na mag-aaway at mag-aaway talaga sila. Kahit maliit na bagay lang ang problema. Tuwing wala si Papa sa bahay, nakikita ko si Mama. Madalas,
nagkakandara pa sa pag-aalaga sa amin. Pero mas tahimik at mas masaya. Minsan nga naitanong ko sa kanya nung bata pa ako, "Ma, parang masapi ka tuwing tayo lang. Kapag wala si Papa, bakit ba lagi kayong nag-aaway?" Ang sagot na lang niya sa akin kadalasan ay, "Hayaan mo na lang yun, anak. Ganun talaga ang papa mo. Maiksi ang pasensya. Gusto lahat perpekto kahit wala namang perpekto. Hayaan mo na. Basta ang mahalaga magkakasama tayo at masaya tayo, maski wala siya." DJ Rocky at DJ Jello, yun na lang ang itinanim ko sa isipan ko. Na mas importanteng hindi kami magkawatak-watak. Ako, si Mama, at ang dalawa ko pang kapatid. Itinanim ko sa isip ko na parang outsider na ang papa ko. Lalo na tuwing umuwi siya ay nagkakagulo lang sa bahay. Matagal na panahon kong dinala ang impression na yun tungkol sa kanya. At mukhang hindi na yun nawala kahit kailan. Fast forward, kalaunan, year 2007. Noong nasa kolehiyo na ako, nauwi rin sa hiwalayan ang relasyon nila Mama at Papa. Paliwanag ni Mama, matagal nang gustong mag-abroad ni Papa. Ayaw lang niyang payagan dahil ayaw niyang lumaking walang kinagigis ng ama ang mga anak niya. Naisip ko minsan at nasabi ko ito kay Mama, kung yun lang naman ang dahilan mo, Ma, tapos sinasaktan ka naman niya, tinotorture naman niya yung utak mo araw-araw, di bali na lang, umalis na lang siya rito. Mas tahimik naman yung buhay natin na wala siya. Doon na lang siya sa ibang bansa manirahan. And sa wakas, pumayag si Mama na mag-abroad si Papa. Pero, ang nangyari, DJ Rocky at DJ Jello, hindi na nagparamdam si Papa matapos siyang umalis sa bansa. Ni padalang sustento para sa amin wala. Sa madaling salita, nawalan si Mama ng kontak kay Papa. Walang kahit anong communication. Walang paramdam. Ni ha, ni hu, wala. At unti-unti, tinanggap ni Mama na talagang ang hiwalayin na sila ni Papa. Na para bang yun lang ang hinihintay ni Papa na gustong-gusto niyang mangyari. Ang makaalis siya para magkaroon siya ng sariling buhay na malayo sa sarili niyang pamilya. Sa puntong yun, siguro napuno na rin si Mama. Kaya noong birthday ni Papa, ng taong 2008, sinabi niya mismo sa amin, "Hindi tayo maghahanda sa birthday ng Papa niyo. Wala naman siya rito. Tanggapin niyo na rin na sa mga susunod na taon, wala kayong hihintaying Papa. Wala tayong ipaghahandang birthday. Hindi na kayo mga bata. Alam niyo na ang mga nangyari. Mula ngayon, tayo-tayo na lang. Sana maintindihan niyo yan, mga anak." DJ Rocky at DJ Jello, saka ko lang nakita ang mama ko na naging matapang at nanindigan tungkol sa hiwalayan nila ni Papa. Magmula noon, naging new normal para sa aming lahat. Nawala na si Papa. Wala rin kaming naging balita sa kanya. Kung buhay pa siya, kung nasan man siya. Basta,
tumatak sa isip namin na hindi namin siya kailangan. Lalo na't wala rin naman siyang naging ambag sa buhay namin. Simula noong umalis siya para di umano ay mag-abroad. Sabi ni Mama, nung medyo nag-uusap pa sila, sa Qatar daw, mag-a-abroad si Papa eh. Nakarating na siya roon. Isang beses nagkaroon sila ng matinding away, tas biglang wala na. Yun yung naging mitsa kung ba't wala kaming kaamor-amor kay Papa. Matagal na panahon na wala kaming kontak kay Papa. Maski si Mama tumanda na lang at nagkasakit, walang asawang naging katuwang. Then fast forward to year 2024. Na-diagnose si Mama ng breast cancer. Nagpa-chemotherapy at radiation therapy. Akala namin tuluyan na siyang gagaling dahil responsive naman siya sa mga gamutan. But just last year, may tumubo uli na bukol. Ang resulta, malignant. Nag-relapse ang cancer niya. Nagpagamot uli siya. Pero hindi na kinaya ng katawan niya. Kumalat ang cancer sa ibang organs ni Mama. Hanggang sa nagkaroon siya ng organ failure at tuluyan ng namatay. Nitong January lang. At habang nakaburol si Mama sa isang chapel, may taong bumisita. Nabusita. Buwisit. Tong taong to, akala namin hindi na namin makikita kailanman eh. Sa lahat ng panahon na dapat sana'y narito siya, aba, ngayon pa siya nagpakita. Kung kailan wala nang hininga. O hindi na humihinga. At hindi na makapagsasalita pa si Mama. Dahil wala na siyang buhay. Ang kapal ng mukha. At lalong hindi ko inaasahan ang mga unang salitang sinabi niya habang nandoon siya sa burol ni Mama. Bakit dito nyo binurol? Dapat dun sa bahay? Ano pa naman kayo? Yun, DJ Rocky at DJ Jello. Yun ang una niyang mga sinabi. Ito yung unang pagkikita namin. Simula nung huli namin siyang nakita paalis ng bansa. Year 2007. Yun ang mga unang bagay na maririnig namin mula kay Papa. Pagkatapos ng lahat, wala man lang yakap, wala man lang kumusta, o kahit anong klaseng lambing, wala. Nagalit lang agad dahil dun lang daw nakaburol si Mama. Sa Funeral Homes Chapel. At bakit hindi raw sa bahay? Diretsahan kong sagot. Maliit ang bahay. Sabi niya, hindi. Maliit pero kayang gawan ng paraan para mas maraming makabisita. Sabi ko, na-finalize na namin yung bayad sa punerarya.
Mahirap na ayusin ang arrangement kung dadalhin pa sa bahay. Hindi sila nagre-refund. At isa pa, may pre-need plan para sa funeral services ni Mama. Sabi ko kay Papa, wag ka nga pala desisyon. Wala ka nang ambag all these years. Kahit ngayon wala ka namang naitulong dito Amin to lahat. Huwag kang umasta na ikaw ang gumagastos dito lahat. Ilang taon ka naming hinihintay na umuwi. Ngayon ka lang lilitaw, tapos ganyan ka pa, sobra ka na. Sobra ka na. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko maiwasang matrigger sa mga nasabi ni Papa. Siguro nandun na yung ipon-ipon na frustration, sama ng loob at galit kay Papa. Muntik na kami magsuntukan. Pero naawat kami ng mga kapatid ko at ng iba pang mga bisita. Hindi ko napigilan yung sarili ko na sumbatan at sagot-sagutin si Papa. Lahat ng mga kinimkim ko simula noon, nailabas ko. Totoo naman Wala siya noong hirap na hirap kami. Wala kaming nakuhang kahit anong suporta. Pinansyal man o moral galing sa kanya. Noong may sakit si Mama, asan siya Asan? Wala. Nasa abroad, may ibang pamilya. Oo, may iba ng pamilya. Uuwi lang dito para gumawa ng eksena, para magmagaling, para palabasin sa ibang tao na kahit nasa abroad siya, responsable siya. Alam lahat ng mga kakilala namin kung gaano siya naging pabaya. DJ Rocky at DJ Jello, napakasakit para sa akin. Napakasakit. Alam kong papa ko siya. Kailangan ko siyang irespeto sa kabila ng lahat ng nangyari sa pamilya namin. Pero sobra Di na ako nakapagtimpi, sumabog ako. At alam kong nabigla rin si Papa sa lahat. Uuwi siya na parang wala lang, tapos bigla siyang magiging sunod-sunuran sa harapan namin noong mawala si Mama. Ginawa ko ang kailangan kong gawin para ipamukha sa kanya na ilugar ang sarili niya. Matuto rin siyang lumugar. Ang ending, hindi nasunod ang gusto ni Papa. Tinapos ang 3 araw na burol doon sa Funeral Homes Chapel. Hindi na namin inuwi si Mama sa bahay. Walang nagawa si Papa. At yun ang akala namin. Akala namin wala siyang nagawa. Pero habang wala kami, umuwi siya sa bahay. At may ginawa. Kinuha niya ang life insurance folder ni Mama na pinag-ipunan ni Mama ng napakatagal na panahon. Walang paalam. Kinuha niya sa bahay. Nalaman na lang namin tapos nang mailibing si Mama. Kinuha lang niya yung life insurance folder at umalis na uli. Walang hiya. Lumapit kami sa company ng insurance. Humingi kami ng tulong. Sabi ko mga anak kami at magpapatulong sana kami kung paano makuha ang death benefits ni Mama. Tiningnan ng agent ang detalye ng life insurance plan ni Mama. At nalaman namin ang isang napakasaklap na katotohanan. All this time, hindi natanggal si Papa bilang beneficiary. Hindi na-update ni Mama ang listahan ng mga beneficiary niya dahil hindi niya kami naisama. At tanging si Papa lang ang makakatanggap ng benefits, lalo na't buhay pa siya. DJ Rocky at DJ Jello, para akong tinamaan ng kidlat sa nalaman ko. Yung pinaghirapan ni Mama, all this time, si Papa lang ang makikinabang. Wala man lang porsyento kaming mga anak.
na kung tutuusin, kami naman ang nag-alaga kay mama. Kami lahat, kami ang nangutang, nagkandara pa, nagsipag, nagsakripisyo para madugtungan ang buhay ni mama. Pero wala kaming makukuha dahil wala kami sa list of beneficiaries. At buhay pa si Papa. Ewan ko kung nakalimutan niya na mag-update at isama kami sa hatian, pero ang naaalala kong paliwanag, irrevocable beneficiary pala si Papa, kaya dalawa silang magdedesisyon tungkol sa insurance plan. At ang mas masaklap na nalaman namin, nauna nang makubra ni Papa ang buong halaga ng insurance plan ni Mama. Sinubukan namin uli siyang hanapin at kontakin, pero wala na naman siya. Nawala lang na parang mula. Parang wala siyang mga anak sa asawa niyang namatay. Nakakagigil. Nakakalungkot. Ang sakit-sakit. Akala namin na ihanda na ni Mama ang papeles ng insurance niya para sana gumaan ang pasan naming mga problema dala ng pagkamatay niya. Pero hindi. Siguro hindi na rin naisip ni Mama kasi cargo niya lahat eh. Iniisip niya kaming mga anak niya. Nakalimutan siguro niya na yung insurance niya, ang beneficiary si Papa pa. Kaya pakiramdam ko tinraidor kami ni Papa. At kung may hiyaman siya, sana ibinigay niya na lang sa amin. Pero wala eh. Ni pisong ibinahagi sa amin. Pagkatapos noon, nagdesisyon ako mapag-isa muna. Nagpunta ako sa simbahan malapit sa amin. Lumuhod, nagdasal at umiyak. Isa lang ang tanong ko kay Lord. Sabi ko, Lord, bakit ang unfair? Yun lang. Napaka-unfair. All these years, nabaliwala ako. Kaming magkakapatid. Parang walang halaga lahat. Biglang lumitaw yung papa namin, pero ang pakay lang pala, pakinabangan yung insurance ni Mama, samantalang kami mga anak, nga. May babayaran pa sa ospital na balanse. May mga bayarin dahil nangutang kami sa ibang tao na nahiraman namin nung buhay pa si Mama. At hindi ba naisip yun ni Papa? Ganun ba siya kawalang kwenta, walang konsiderasyon, walang pakialam sa amin? Hindi niya naisip yung mga problemang pinapasan naming magkakapatid. Hindi man lang siya gumawa ng paraan para mabawasan yung mga pasan namin. Napakakapal. Wala siyang itinira sa amin. Paano na kami, no? Hanggang prayers na lang ba ang lahat ng to? DJ Rocky at DJ Jello, ayoko na ring magtampo kay Mama. Ayaw naming isisi sa kanya ang naging kinahinatnan ng insurance niya. Lalo na't wala naman kaming karapatang diktahan siya. Ang amin lang, kahit konting tulong lang sana galing kay Papa.
Mabawasan lang sana yung mga problema namin. Kung paano kami mag-move on na wala na si mama. Yung ganun ba? Yung pampagaan lang sana ng masakit na kalooban. Yung maramdaman lang din sana namin na mahal pa rin kami ni mama kahit wala na siya. Napaka-unfair eh. Naisip ko, di bali na ma. May awa rin siguro ang Diyos. Magpahinga ka na lang sa piling niya. Problema na namin to, kami nang bahala rito. Yun lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Pasensya na kayo kung kailangan kong ilabas sa mga saloobin ko. Dahil kung hindi, baka nakabaliw na ako kaiisip kung anong gagawin. Maging lesson lang siguro sana ito sa iba. Na huwag maging kumpiyansa. Maging handa siguro sa lahat ng posibilidad. Kung dumating yung panahong wala na ang mga magulang, magplano ng maaga. At lagi niyong i-check yung mga beneficiaries ng insurance ng magulang na tumaguyod sa inyong pamilya. At para kay Papa, sana masaya ka. Salamat po sa inyong pagbabasa. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Emil. At ito, ang aking Secret 5.